Lata lang pala ito na sardinas.
Oo. Oo. Sa Waray, malibo. Oo. Ito po yung daan na pinakamakiti. Hindi po ito rough road ha. Nanginginig lang talaga. Oo. Okay, as you can see yung daan. Ouch. Anong mayroon? Apoy! Aray po. Pagkakaan na natin. Kasi nakadesign po ito sa kabayong na kalsada. Hindi gumagana yung stabilizer namin. Apoy! Aw! Mag-record na lang yung gorgeous. Wala ka mo. Ang shaky. Ow! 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 Sana. Uragon Barbecue. Hanggang dito na lang po ang vlog namin. Salamat po sa panonood. Thank you. Mag-ingat kayo lagi. God bless. Pindutin nyo na po yung subscribe button. Tsaka like.